Kasama ako sa vlog mo. Okay, sige. Sorry po, ma'am. Okay. Kasama ako sa vlog niya. Nagba-vlog daw siya. Dito sa pumuputok na bulkan. Talaga naman. Bina-vlog mo yung Taal. Ito dinayo mo rito. Kasi pambihirang pagbatong po ito. Hindi katulad ng bagyo na taong-taong po ay dumadating. Ito, naisipan kong punta rito dahil ano to eh. Kung dumadating po ito, dekada, centuries. So, yun po ang matanda sa akin kasi gusto mo makita ang nature ng paano tumabog sa sakado. Okay, mahilig po ako sa nature. So, Ano pangalan niyo po? Ed Verano po. Ed Verano, taga-Samar po. Ed Verano, taga Samar. Kino-cover ko siya. Kino-cover din niya ako. Kasi nagla-live vlog din siya habang ini-interview ko siya. Salamat. Ingat ka ha. Salamat po, ma'am. Kayo po, pupunta rito para rito. Ma'am Jessica Soho po yan. Ma'am Jessica Soho, Jamie 7. Mga kaprobinsya, yan si Ma'am Jessica, KMJS. Ito po mga kaprobinsya, yan po ang Tagaytay City. Talik. Dito po ang Tagaytay City. Ayan po ang rotonda. Ma'am Jessica Soho. Jamie 7, mga kaprobinsya. Po, mga kasama na rin po sila sa Ma'am Jessica Soho, KMJS, Jamie 7. Una ko siyang nakita, Ma'am Jessica, una ko siyang nakita. Ay, kakalingan! Tayo ha. Salita ka, kuya. Salita ka. Dito po tayo mga kaprobinsya, mga waray-waray at saka sa buong mundo, mga OFWs, mga kaibigan ko sa YouTube. Dito po tayo nag-vlog, Tagaytay. Team vlogger, pero Ha? Baka po mga